Knocking sounds to mga Repa Pips. So yung tunog niya, ito yung prakatakatak, prakatak. Ayan. Tapos kung mapapansin nyo Repa Pips, ay mayroong scoring sa cylinder Repa. At ito na, ayan o, may bilog na yan, may marka na yan. Dyan yung nagnanacking o pumapalo yung piston dyan Repa Pips. So alamin natin kung bakit nangyayari yung tunog na yon. So tuklasin natin mga Repa kung saan ba talaga galing yung mga tunog na yan. Okay, let's go. Ito ang kanyang piston mga Repa Pips. Kung mapapansin nyo Repa, kitang kita na nagbuka na siyang papel diliha Repa, no? Ito nakikita yung mga bukol-bukol na yan sa mga buha-buhangin yan Repa, yung mga buo-buo na buhangin. So kung mapapansin nyo, ang gilid Repa ay may kaskas na yung gilid ng ating piston Repa. Ayan o, tingnan nyo mga Repa Pips, kaskas na talaga hanggang sa dulo. Ating alamin mga Repa Pips kung saan nanggaling ang buhangin na yon at saan dumaan. Buksan natin ng air cleaner. At eto lang ang pwedeng daanan ng buhangin Repa. So silipin natin. Ayan, mas na modified na air filter, washable. So tingnan natin. Charan! Boom. Ayan Repa Pips, kitang kita nyo na nakapal na ang buhangin. Eto, titipakin ko pa to medyo matigas medyo matagal na tong buhangin na to dito na namamalagi. Siguro hindi niya napapansin na may buhangin sa loob ng airbox niya. Ito Repa, ayan lalaki ng tipak ko. So kaya galing to, sa kaya lumusot to. Pero bago yan Repa Pips, no, bago natin alamin at hanapin kung saan galing yan, dito muna tayo. Dito tayo. Eto muna pagdiskitahan natin. Ang itim-itim na Repa, tingnan mo. Sa sobrang itim na ito, halos hindi mo na makita yung loob. Ayan Itong throttle body niya Repa, talaga may buha-buhangin din. Ayan may namumuong buhangin din. Napakadumi. Ayan. So eto Repa Pips ang kanyang head. Dito pumasok yung mga buha-buhangin. Ayan. Medyo madilim na, medyo maitim na. Talagang alagang-alaga to, no? Alagang-alaga to ng mekan niya. Dito dumaan yung mga buhangin Repa Pips sa intake port. Ayan. Lilinisin natin to Repa. Ayan, to medyo maitim na ito. Lilinisin natin yan. Lahat ng namumuong buhangin na yan. Lahat ng tumigas na yan. So eto Repa Pips, ang airbox niya. Natuklasan na nga natin Repa kung saan galing at saan lumusot. Ayan Repa, eto Repa, ayan, dyan dumaan. Butas ang airbox niya, hindi niya alam na butas ang airbox. Eto dito natin daan. Kasi nung tinanong ko siya, ang sabi niya number 17 ata. Nagpalit siya ng 17 na gulong na rim, 17 na rim, siguro umabot dyan. Ayan. So ito na Repa Pips, yung mga bago natin pyesa. Papalitan natin ng bagong cylinder Repa, hindi na mararemedyohan. At ito naman ang isang set ng piston ring Repa. Papalitan na rin natin ng isang bow. So ito Repa Pips, lilinisin natin to. Tatanggalin natin tong mga dumi. At pati na rin tong throttle body, lilinisin natin yan Repa. Tatanggalin natin yung ibang mga buha-buhangin dyan. Pati tong manifold na to, lilinisin din natin to Repa. Pababalikin natin to sa dati niyang itsura. Yun nga lang kung yung dating andar bumalik ba. So ito naman Repa Pips, yung pinira-piraso natin ng mga pyesa. Ayan. Yan, medyo malinis na Repa. Tingnan nyo, ito na Repa Pips ang ating nilinis na manifold. Kung mapapansin nyo, bumalik na kanyang dating sigla. Ayan yung metal niya, yung kulay ng metal, hindi na kulay itim. Ayos na. At ang kanyang throttle body Repa Pips, medyo makakahinga na to. At talaga makakahinga na ng maayos to. Ayan, nilinis na natin Repa Pips. Ito pati yung daanan ng hangin Repa. Yung salpakan ng air screw, ayan
Ito, makikita nyo ba? Medyo malabo ah. O sana nakikita nyo. Adjust natin ang bahagya. Eto, ayan. Nilinis natin to Repa Pips. Tulad nung sa mga dati nating video, ano, scroll nyo na lang kung paano maglinis ng throttle body. May video tayo dyan sa baba. Scroll nyo lang. So ito, papakita ko lang sa inyo na nilinis na natin ng throttle body. Ayan. Ito, ginamitan natin ng cotton buds to para medyo masundot natin hanggang ilalim Repa. Yung mga no, yung mga bypass ng hangin, yan mga bypass. Nilinis din natin lahat yan. Pati itong air screw nya, oh. Yan, malinis na Repa. So ito Repa Pips, ang kanyang pyesa, no. Ang tanong na lang dito Repa Pips, maibalik ko pa ba sa dati? Maisalpa ko pa kaya ito lahat? Kaya ko pa kayang ibalik to sa dati? Parang hindi na. At eto na nga Repa Pips, na tsambahan nating maibalik sa dati Repa Pips, na nabuo na natin. Hindi ko na video Repa, no? Medyo nagmamadali na rin tayo, naghahabol tayo ng oras. Meron naman tayong ibang video dyan sa baba. Scroll nyo na lang. Makikita nyo yung pag-assemble ng head ng MIUI. Okay na Repa Pips, eto na, remedyo ang ginawa natin. Eto'y pansamantala Repa, no? Hindi ito pansamantagal. So nilagyan natin siya ng duct tape dahil may nakita tayong duct tape sa loob. Dun sa ating drawer ay may duct tape. Yan panapal natin sa mga makukulit na customer, yung mga tanong ng tanong kahit alam naman yung sagot. Joke lang joke. So yan, dinuct tape muna natin Repa habang wala pa yung in-order ng airbox. So ayan, kinabitan natin. At ito yung mga lupa na na tungkab natin. Medyo marami. At ito na nga mga Repa, nabuo na natin ang head, yung cylinder, paanda rin na lang. Aksidente kong nabura ang mga video Repa Pips, kaya wala itong karugtong. Shoutout sa Sporty Exclusive Club Cebu. Shoutout sa inyo mga Repa Pips at Ma'am Shi. Ingat-ingat tayo sa pagmamaneho. Keep safe!